Let's go mga kakabsat, tayo ay magluluto ng buttered shrimp. At eto na nga yung mga sangkap. At tayo ngayon ay magluluto ng buttered shrimp mga kakabsat. Isasagpawan natin yan ng sili at saka butter syempre at saka garlic na madami. Ayan na nga. Pagkatapos nyan ay ilalagay na natin yung ating itlog maalat. I-mekos-mekos na rin natin to. And then, sagpawan na natin ng hipon. At ito pala, nilagyan ko ng konting Nestle cream. Ayan na mga kakabsat, at tayo ay kakain na. Nakikita nyo ba yan kakabsat? Oh? Yummy tea. Ayan na nga. Oh? Makapakatay ka di kakabsat ko. Entayon mga nun. Gimasan. Geng geng.